Yo, wasak-wasak mga Uragon, mga beshi, mga bay. Kumusta po kayo mga Uragon, mga besh, mga bay? Ngayong araw ng linggo, may laro na naman ang tropa. Punta na naman kami sa court. Magbablog na naman tayo doon. So abangan nyo ang pagpunta namin doon. Abangan nyo rin ang laro. Pagka na-edit na, upload ko. See you there mga Uragon. So ayan, pila na sila, mag-out na. Dito kami sa ulihan, maghihintay na matapos sila para makapag-out. Ayan o, wala nang distancing, talagang dikit-dikit na. Next. Papi, muingay. Ayan yung ginagamit naming machine. Kamera, Face lang, mukha lang itatapat. Michael Jackson, oh. Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Abiyat ada. Mana game? Mana bro? Leonardo DiCaprio. Mag-out muna tayo mga Uragon. So ayun, nakapag-out na. Antayin namin si Mr. Oiram. Kami pupunta sa court. May laro na naman ang tropa. So ayun mga Uragon, habang naghihintay tayo kay Mr. Oiram, dito yung aming mga star player, si Will Briggs at saka si Pascolado. So yun mga Uragon, dumating na si Puti. Ayan si Mr. Oiram, ang driver namin. Ayan o. Ayan o. Dito na lang, tingnan natin o. Ayan o. Ayan o. Si Rising Star Omar. Oh, wow. Okay, let's go. Parang totoo na. Ayan. Parang nasa Pilipinas na tayo, linggo ang biyo pa. Linggo ang laro. Linggo, schedule na yan eh. Linggo. So yun, nasa biyahe na kami mga Uragon, mga bay, mga beshi natin dyan. Manood kayo ng basketball na i-upload natin sa ating YouTube channel. Papakita na naman natin yung mga rebound na umaate ka mo ni Omar.
guys, dito na ulit kami sa Alcomra. Dito na yung tropa. Kung ano yung bola gamit. Yun. Subscribe nyo Bicol Express to Oragon. Subscribe. Like and share. Like and subscribe. So ayun mga Oragon, dito na kami sa loob ng dati naming camp. Maglalaro na naman. So ayun guys, nandito na naman ulit sa court ang tropa. Maghihintay na naman ang mga player, mga bagong dating na player. Mr. Uiram, si Mr. Lamborghini. So ayan guys, back to the ball game na naman tayo nito mamaya. Nandito na naman ang commentator. Iba-vlog natin, wala tayong live ngayon. Vlog tayo, vlog. Pakita ko lang sa inyo yung area. Ayan no. So ayun, naalala ko nga pala, shout out natin yung ating solid friends dyan. Ang isang solid friends natin na si Jeddah Vloggers TV. Shout out sa iyo bro, Jeddah Vloggers TV. Pwede nyo rin siyang subscribe mga Oragon, mga besh. Ayan, Jeddah Vloggers TV. Shout out, mega super loto. Shout out sa iyo bro. Ayan, so dito na naman ang tropa maglalaro bro. Kaya dito ko si Oragon co-commentator na naman sa mga tropa na maglalaro ng basketball. So ayan ang court, yung ring, andun sa kabila yung isa. Ayun. So mamaya tatanggalin naman tong yung net. Ito yung net ng tennis court kasi to eh. So ayun, antayin natin yung ibang players kasi bagong dating galing sa trabaho. Pag galing sa trabaho dumiretso na kami dito. So antayin lang natin. At yung laro nila, akong magbi-video, commentator at the same time. Para mayroon tayong pang-upload sa ating channel. So ayun, abangan nyo guys, panoorin nyo ang laro ng Mahajar Boys versus Alcomra team. Okay? Itong na to, vlog-vlogan na to, separate to, i-upload ko to ng separate kasi mahaba yung video sa basketball kaya di pwedeng isama to. So hanggang dito na lang to guys. So abangan nyo yung magiging laro ng tropa, ang Mahajar Boys at ang Alcomra team. So ayun, hanggang dito na lang guys. May papakita ko sa inyo. Dito yung tropa mga nagbibihis. Andun mayroong dong sexy. Oy, kaway dyan sa sexy. Calling up the smile,